guys, nagluto tayo ng yung aking sausage. Nagluto tayo ng sausage. At gigisa lang natin. Hi guys! Yeah. Lagyan natin ng konting oil. Love you na. Kanta-kanta pa yung anak ko. And then, halo-halo. Nasunog na siya, guys. Tapos, sausage. Tapos, ilagay natin itong lahat. Ayan. Lagyan natin, buksan nga natin ito. Ang ating. Cover for a while. Yan. Kukuha tayo ng toyo. Yan. Lagyan natin ng black pepper. Then, konting toyo. Kunti lang. And konting salt. Tapos, haluin. Takpan. Tatakpan muna natin. Separate natin tong ating ang hirap naman. Takpan muna. Tapos, lagyan natin siya ng patis. And then, cover. And then, done. Takpan natin siya ng mga, lutuin natin siya ng mga 3 minutes pa. 3 minutes more. Ay, ano ba yan? Ayan. Ayan. Haluin. Hanapin natin yung cubes. Asan na yung cubes? Tapos, takpan natin. Ayan. Lagyan pa natin siya ng konting tubig mamaya. Cornstarch lang. Ayan. Tunawin niyo siya. Tunawin ang cornstarch. Ayan. Tapos, lalagay na natin siya, guys. Another 1 minute. Titikman natin. Ayan, guys. Okay na siya, guys. Simpleng ulam. May ulam ka na. Off na natin yung ating flame. Ayan. Ito na siya, guys.
Mm. Ayan na siya guys, ang ating simpleng ulam. Nagluto natin sa sausage. Ayan, meron tayong, ayan yung onion, tapos bell pepper, and meron tayong squash. Yung squash nila dito, ayan, squash, itong yellow squash. Tapos sausage. Ayan. Ayan. Thanks guys for watching. Simpleng ulam, pero masarap. Ayan, isi-serve na natin kay Mr. Hungry na siya. Ayan. Ayan, ang ginawa natin guys, ginisa lang natin yung sausage. Medyo nasunog pa.